Zap people, this is still an OrMin video, and today we'll be learning more about the culture and tradition of Oriental Mindoro. We'll explore what's inside Balai Mindoro together with Ma'am Juliet and Sir Nicrey. But before that, dumaan muna kami sa 10 to 1 Restobar to have our dinner. Special ang Restobar na to since pamangkin ng Ma'am Juliet ang may-ari, if I'm not mistaken. So, simple gesture lang ito ng pagtangkilik at pag-support sa business ng pamangkin ni Ma'am. Ayan. Then, we headed to Balai Mindoro afterwards, eat some snacks in Bungkos, and later on, an exclusive tour sa place. Opo, Ma'am. Balai Mindoro is an ideal event venue for all social and business clients. It also showcases the culture and traditions of the province, as well as promoting the skills and talents of some artists through art. So here's a quick tour of the place, and for more information, you may visit their FB page. Yes. Ayan, opo. And sa sculpture na yan, merong 8 tao which represents the 7 tribes o 7 Mangyan tribes and 1 sub-tribe. So here in Mindoro, we have Alangan, Buhid, Taubuhid, Iraya, ano kayo? Alangan, Iraya, Buhid, Taubuhid, Hanunuo, Ratagnon, and the Bangon. Grabe, pero as you can see, ginawa na yun namin dining area kasi nung mag-rain season, hindi namin dinadala yung mga guests. But there are events na ginaganap din dito. We have a painting called Generation. This painting is made by an NCCA artist, Sir Buds Magsumbol. He is from Quezon City, pero he has been staying here for, I think, 2 years para sa mga artworks na ginagawa niya. Dito nakalista yung mga artworks niya. Yes, kamukha. So, dyan po pinapakita yung different expressions ng mga mukha natin. Diba? Merong seryoso, may nahihiya, may masaya. Sana yung 9 months po bakit ito natapos sa service ng mga artist po nagawa nitong mga process. So, tinatawag ko itong pamilya dahil pinapakita po dito yung everyday life ng isang pamilya lang yan. Gusto niyo po magpapicture? Papicture ka. Cellphone. Okay lang. For sale? Last ito for sale. Si Sir Peter Salazar po ang gumawa nito. Yung play po kanina sa tabi po ng henerasyon. Ito naman po painting sa side natin. Tinatawag po itong Mangyan Pilipino. Pinapakita naman po dito yung lifestyle ng ating katutubong Mangyan. Same artist pa din po, si Sir Buds Magsumbol ng Quezon City. Kung mapapansin niyo po yung waterfalls, meron po siyang mga hidden images. Then ito po yung tinatawag na sulat Mangyan. Ito po ang Kumbaga, alpabeto po. Alpabeto. Hindi ko ma-identify yung mga hidden ano niya. Pag tinitigan niyo po yung waterfalls, may mga mukha po pa yung oo nga, meron nga. So, yan daw
Ilang faces ang pwedeng ma-identify? Parang tatlo po ata. Isa, dalawa, tatlo, yun. One, two. Doon lang, sa taas, 3. Akala ko yung tubig mismo So, na. ito po ay narrow wood and acrylic po yung pinangpinta po ni Sir Vice. Kung mapapansin niyo po, meron daw po ditong Mama Mary, hindi daw po siya pininta, hindi nakaupit na po talaga dun sa kakap dito po sa part na to kung makikita. So, ano nga, conference? Oh. Aming partition. So, pwede po Parang siyang accordion, expand pa po. accordion ano. Conference, ano? Pwede ditong graduation. Joke. Graduation nga, may Konti graduation lang. na dito. Oo. di ba? So po, 5,000 po. So, ang ginawa Tapos po kayo nila, rin 2,500 nag-cater, po sa ano? umaga, 2,500 po. Kayo rin nag-cater na. Opo. Si Miss Angel po nag-cater po. Ang galing. Tsaka si Sir MJ po. Ayan po, nasa side po natin, tinatawag po yung ambahan. Yung kawayan po may sulat Mangyan. Ginagamit po nila yan to express their feelings po. Pero naka-poetry po siya. Kaya po siya nag-vanish kasi yung tamaraw po natin endangered na po. Endangered. Then yung culture and traditions naman po ng ating katutubong Mangyan nawawala na po dahil sa ating modern society. Gawa din po siya sa semento. Vanishing kalinga. Opo. Kaya po kalinga, para kalingain po natin or alagaan kasi nawawala na po. Hindi po pwede ko po kayo kuhanin. Ang ganda ng kaano. Picture. Vacation days are over. I really had a great time wandering and exploring some of the places in the province of Oriental Mindoro. Got refreshed in Infinity Farm, an Intagbungan Mountain Resort. Experienced swimming under the sun in the famous White Beach. Learned new stuffs about the culture and traditions in Muay cultural heritage and in Balai Mindoro. And most especially, I'm thankful to Ma'am Juliet and Sir Nicrey for inviting and accommodating me. This is such a wonderful experience. Hindi ko po ito makakalimutan. The food, yung sobrang hospitable lahat ng family members nila. 2 thumbs up po sa inyo. Sana this won't be the last invite. Kidding. But overall, grabe. Ang saya at ang sarap sa Oriental Mindoro. Buti nakita ni Arlene yung asawa ko. Ay, oo, nandun. Ano, naalala mo yung sa naiyan na naiyan.